And now, it's time for SPG. As in, Super Pagnern Secret File. Gusto niya pa na ilolipop ko siya. Kaya lang, Juts eh. Itago niyo na lang ako sa pangalang Gemma. At ito ang aking SPG. As in, Super Pagnern Secret File. 20 years old na ako. Dalaga, pero may experience na rin. Marami-rami na rin kasi akong nagiging boyfriend. Itong kwento ko, nangyari nung may trabaho pa ako. Mga 2018. Sa isang maliit na pabrika na kung saan may mga iilang stay-in. Up and down yung pabrika, pero sa taas yung tulugan ng mga stay-in. At doon din kami natutulog kapag inabutan kami ng antok sa tanghali pag wala ang boss namin. Meron akong katrabaho noon na lalaki. Stay-in siya. Pogi. Ang laki ng katawan. Tapos, ang puti-puti. In short, yummy. Itago na lang natin siya sa pangalang Gelson. Kaedad ko lang din. Minsan, pagtapos niyang maligo, nakikita ko siya. Tinitingnan ko siya ng palihim. Sabi ko sa sarili ko dun, ang laki ng katawan, ang puti-puti pa, siguro. Malaki. Siguro. Ang laki nito. At masarap siguro to. Grabe. Pag nakikita ko siyang ganun, hindi ko napipigilan. Pinagpapantasyahan ko talaga siya. Pero, hindi ko naman ipinapahalata na gusto ko siya. Kasi nga alam ko na may girlfriend siya. Wala nga lang dun, pero maharot talaga siya. Nangyayakap, holding hands, pero wala sa akin yun. Kasi nga, may girlfriend siya. Ako naman, pinapatulan ko. Kasi naharot ko rin naman siya. But one day, tanghali, inaantok ako kasi yung pasok ko ng trabaho 6 a.m. Tapos ang uwi ko 11 p.m. Laging ganun. Sobrang antok ko tapos wala yung boss, sakto. Tapos nag-uwian yung iba naming mga katrabaho. Pwede naman umuwi kasi pakyawan naman yung rate namin. At ayun na nga, umakyat ako sa taas. 12 na. Pag akyat ko, nandun si Gelson mag-isa lang nagsiselfone. Marami namang higaan kaya dun ako humiga sa higaan ng kaklose ko. Kaso walang electric fan na kay Gelson. Pero carry lang, antok na ako eh. Medyo patulog na ako. Tapos may lumapit kaya napadilat uli ako. Si Gelson pala, dala yung electric fan. Tapos sabi niya, Gemma, ito mag-electric fan ka kaya ang init kaya. At pinaandar niya na yung electric fan. So, pumikit-pikit na ako ulit. Tutulog na ako. Nagulat ako nang bigla siyang tumabi at niyakap ako. Sabi ko naman, "Hoy, umalis ka nga dyan, maya-maya may makakita sa atin, baka kung ano pang isipin." Sabi ko. Sabi niya, wala sila nagdi-deliver. Tapos naramdaman ko na parang nanginginig na siya. Nakayakap sa akin. Grabe. Sabi ko sa sarili ko, pusang gala. Dream come true. Pero ako, pakipot konti. Sabi ko pa rin, umalis ka nga dyan, may makakita sa atin. Paulit-ulit na sabi ko. Kunwari galit na ako. Hindi siya umaalis. Nakayakap pa rin. At nanginginig. Tapos siningnan ko siya. Parang nanggigigil na nanginginig. Kasi nakita ko yung mga mata niya na parang naiiyak na ewan. Tinignan ko, in fairness, maganda yung mga mata niya. Chinito siya. Tapos bumulong siya sa akin. Sabi niya, papayag daw ba ako? Hindi ako sumagot. Tapos yung kamay niya kung san-san na nakakarating. Marupok pa naman ako. Ay,
OMG. Pinatulan ko na siya. Hanggang sa halik dito, halik dun. Tapos ayun, ibinaba niya na yung kung ano man yung dapat ibaba. Tapos, binaba niya na rin yung sa kanya. Shucks! Di ako nagkamali. Ang puti. Mamula-mula pa. Kaso, napaisip ako bigla. Ba't ganun? Juts and Terry. Pero malambot. Pero inayaan ko na lang. Baka dala lang ng panginginig niya. Kaya natakot siguro at naging Diyos bigla. Yun na. Ipinagpipilitan niya sa akin na ipasok daw. Pero, nung naipasok na, ay, hindi ko masyadong naramdaman. Pero siya, gigil na gigil at natapos na nga. Tapos, sabi niya sa akin, ikaw kasi, ang cute mo. Napangiti na lang ako. Grabe. Nawala ang antok ko nun. Kaya pagtapos nun, bumaba na ako at dumiretso sa banyo. Hugas-hugas, baka maamoy. At siya din, maya-maya nagbanyo. Wala pa ring mga tao. Pero back to work, parang walang nangyari. Sabi ko, mamaya na nga lang uli ako matutulog. Mga 3:00. Yun na, trabaho na kami uli. At pagpatak ng 3:00, umakyat uli ako. Wala pa ring tao. Nakaidip na ako ng konti. Tapos, may umakyat kaya para bang nalimpungatan ako at nagising ako. Nakita ko si Jelson pa din. Hala, tumabi uli sa akin. Gusto pa ng round 2, sabi niya. Isa pa? Sabi ko naman, ayoko. Maliit. Sabay tawa. Napahiya siguro siya. Kaya yun. Di tinadtad na naman niya ako ng halik. Hindi na ako nagpakipot. Ako na ang nagmaneho. Sabi ko sa sarili ko, baka ngayon malaki na. Kasi hindi na siya nanginginig. At yun na nga. Kamyo dito, kamyo doon. Baba ng aming alam. Nilaro ko ng nilaro. Pero wala. Ganun pa din talaga. Cute size. Juts. Tapos, gusto niya pa na ilolipop ko. Sabi ko sa kanya, ay, ayoko nga. Kadiri, di ako gumagano, no? Kaya yun. Alam na, ganun na ulit. Ngayon yun, pagkatapos, diretso uli ako ng CR, hugas-hugas. At pagkatapos ng araw na yun, hindi ko na siya pinansin. Kinabukasan, pagpasok ko uli, sabi niya, wag daw ako magchat-chat sa kanya tungkol dun sa nangyari sa amin. Baka daw malaman ng jowa niya. Sabi ko naman, talaga? Ako pa talaga? Baka mamaya malaman din ng jowa ko, no? Mabugbog ka pa. Pabulong ko lang sinabi at baka may makarinig. Pero, sa totoo lang, wala naman talaga akong jowa. Kaya yun, nagsimula na akong maintriga sa girlfriend niya. Sinearch ko sa FB. Maganda din, kaso bata pa at sa mga post nakikita ko na parang mahal na mahal siya. Simula nun, hindi ko na talaga siya pinansin. Hinayaan ko na kasi baka bandang huli, may in love ako sa kanya. Tapos siya hindi. Kaya iniwasan ko na lang siya. Hindi na ako pumasok doon, mga ilang araw ang lumipas. Nag-chat sa akin, wala na daw sila ng girlfriend niya. Ba't daw hindi na ako pumapasok? Sabi ko na lang, wala, tinatamad na ako. Tapos, nag-chat pa rin siya sa akin lagi. Hindi ko na nire-replyan. Hinayaan ko na. Nagpasalamat na lang ako at walang nabuo. Kasi wala namang kaming ginamit na, alam mo na, proteksyon bago aksyon. At kung nagkataon, paktay ka diha, day. Lifetime ako magtitiis sa Juts. Ay, ayoko no. Teka, tanong ko lang. Paano kaya nakatitiis yung iba sa Juts? Yun lamang po. Salamat kung sakaling mabasa niyo po ito. Sharing my experience lang. Lagi po kami nakikinig sa inyo. Muli, ako si Gemma at ito ang aking SPG. As in, Super Pattern Secret Farm. Always your number one SM radio station. Love Radio. Hello
kabisyo, uy, gusto mo pa ba ng mas marami pang Secret File episodes? Ang gagawin mo lang, mag-subscribe ka na sa aming YouTube channel. It's Love Radio Manila. At pindutin mo na or i-click mo na ang notification bell para updated ka na sa aming mga latest video. Raqi Terra po mula sa 90.7 Love Radio. Mwah!